Good morning. 5:70 na ng umaga. Kaya kami ay nagre-ready. Papuntang 5:19. Late yan. Dito. Late yan. Advance. Yan, advance. So kami ay pupunta ng Alberta. No? So kahapon, Thanksgiving dito sa Canada. Tapos at the same time, birthday ni Helen. Kaya doon kami nag-celebrate ng aming Thanksgiving. Oo. Tapos nung Sunday, nagsisimula na mag-snow dito sa Saskatchewan. Pero sa bandang Alberta, kung saan nandun yung mga kaibigan namin, sila Kim and sila Nico, grabe na daw yung snow. Grabe na talaga Happy yung sila, snow. Daddy. Happy sila. Happy sila kasi first time nila yun. Si Nico ba? Hindi. First time nila. First time nila yung snow. Kaya Happy sila. Sabi nila, nakabawi daw yung Canada kasi dun sa Vancouver, medyo Yung first day lang. may konting dun sa first day nila. Pag-book na hotel, meron nagka-problema ng konti. Tapos sabi nila, nakabawi daw yung Alberta. Yan, tuwang-tuwa yung dalawa. May pupunta ng Alberta, gawa ng limit ni Joanna, yung mga kaibigan niya, yung mga dating katrabaho din sa Same, sa same same na... hospital, di ba? Oo. Sila. Sila Kim Kaso- sa si Nicholas, magkakakilala lang naman. Kaso hindi na sila nakita. Nagpang-abot. Hindi sila nakapang-abot, no? Kasi sila Nico and Kim, pumunta na ng Montreal, di ba? Sarap. Nag-travel yung mag-asawa. Tapos, sunod ng Amerika, di ba? Mag-US sila. Pero dad, okay din yun na yung na-schedule ni na Kim na tour is very perfect kasi yung last day nila canceled lahat ng tour dahil sa snow. Sa snow, alam. Yeah. As Yung in, parang as in last day, swerte nila. yung As in last day nila Friday. The next day, di ba? No. Ano mga tour nila? No, kunyari Friday, last tour nila, pahinga na sila. Canceled lahat ng tour ng araw na yun. Kasi grabe na yung snow sa Alberta, lalo sa may party nga. Party Moraine Lake, Ban. close na. Yung plano namin pupuntahan yung Moraine Lake ulit, wala na, sarado na. Pero okay lang kasi get together lang talaga to. So, hindi ko alam kung saan ang plano nila. Kami susunod lang sa kanilang itinerary. Walang itinerary. Wala ba? Wala. Basta akong habol ko Seafood City. Seafood City. Habol mo dun. Ha? Kumain dun. Dun kami. Kaya sana mga bandang lunch, nasa Seafood City na kami. Isabel, tulog pa dyan sa sofa. Inaaya lang namin. Kami ay nag-arkila ng sasakyan kahapon. Ginawa ko dun sa airport. Siya nga pala, shout out kila Tito Franz and Tita Novi. Binisita kami kahapon, galing sila ng Toronto. Si Tito Franz galing ng Toronto. Ayan, so, yung kaibigan ko na dito dumaan ng Thanksgiving. Ayan, at least nakapunta siya ng Saskatoon, gawa ng girlfriend niya ay taga dito. Si Novi. So kami ay magre-ready muna, ang dami namin gamit. So ako ay ready na rin. Dadaan tayo ng Tim Hortons, kape? Yeah, of course. Coffee is Tama, life. ang pag-ising. Una naming tigil siyempre, Kindersley, magagas. So, right. Okay, so yan, unang stop natin dito sa Kindersley. Naggas na ako, lamig. Pero sabi ni Joanna, dyan na daw sa magwa-washroom ka din, no? Di ba? Yes. Yes, Dyan na tayo sir. sa tapat First ng, stop, Kindersley. convenience store. Palagi kami dito, pati itong gasoline. So, from pump Saskatoon to Kindersley, it took us almost 2 pa. 2 hours. hours. No. So, ilang oras pa? Ano tayo? Drumheller ang sunod, di ba? Drumheller tayo. Doon na tayo sa Drumheller. Si Isabel, tulog na tulog. Si Isabel na doon, tulog na tulog. Oh. Hindi ko na siya gigisingin, Daddy. Huwag mo nagising. Wawa man. Kung mawiwi, dyan na lang sa tabi. Yeah. Baka maging yellow wiwi. Lamig. Yung dinadaanan namin may mga yellow pa. Kaso si Joanna kachismisan sina mama. Yan. Parang mga negative vibe. Dito sa bandang Kindersley. Dito palagi yung unang stop namin kahit kasama sila kuya. Yan. Kaya nalaman ko tong gasoline station. Kasi every time na pumupunta kami ng Alberta, dito natigil sila kuya. Yan. Tapos yun nga, sila kuya naman pupunta ng Amerika ngayong Miyerkules o bukas. Kasi i-Disneyland nila si Jik Jik, tapos may bibisitahin silang pinsan ni Helen.
Kami naman biyaheng Alberta. Last week nandun din naman sila kuya sa Alberta. Nag-enjoy naman sila. Napakaganda ng panahon nung pagpunta nila. Sabi sa forecast naman mainit daw nitong mga susunod na araw. Pero tingnan natin, yan. Kung ano talaga mainit. Sana sunny pero malamig 'yun. Kaya yung dala namin halos lahat pang lamig talaga yung dinala ni Joanna. Kaya sandamak kaming mga panglamig na jacket and mga sweater dyan. Tapos ki Isabel. Yan, hintayin ko lang si Jonah tapos balik tayo sa kalsada. Naman tayo, Drumheller. Doon naman tayo magpahinga ng saglit sa may McDonald's. Okay, yan. So, salamat. Sulat ulit. Drumheller na kami. Gising na si Isabel. Isabel, gising na, oh. Yeah. Bel, picture ka? Diyan sa Jurassic. Siguro daddy, maintindihan niya kung sa mga dinosaur, Kaso hindi tayo dadaan din, Bel, sa museum Dito na lang. Picture kami ni Papa. Picture? Feeling ko may intindihan. Actually, last time na nagpunta kita daddy, naintindihan niya ng mga dinosaur. Mga dinosaur. Lalo na now. Di ba sabi niya noon sa dinosaur? Oo. Ano to? Ano yung sabi niya? Raptor, sabi niya. Raptors. Ano pa yun? Yung iba pa? Papa dinosaur yun, no? Ha? Papa! Yan, nakapag-pa-picture na si Isabel. Raptor! Raptor. Oh, next, gasolina. Punta tayo dyan sa may Shell dyan Tapos lipat tayo ng McDonald's. Sure. Bili lang ako ng hash brown. Gutom na ako Natulog lang yung dalawa Ha? Let's go na, Bel. Wala nang hash brown. Mga crew dito, mga Pilipino, no? Daddy, ang Pilipino is everywhere. Ang galing naman. And didi. Yan, 1, 2, 3. First time garuhin ka ni Mama McDonald's. It's too cold! Ah, it's too cold! Dinosaur! Ah! Dinosaur is giving my food! Naubusan ako ng hash brown. Mag-alas 12 pa lang naman Kasi daddy, breakfast lang yan. Sa bagay. Hindi naman pala nag-snow dito sa sa Drumheller nung Sunday. Sa Calgary lang daw, sabi nung mama. Dito sa gasoline station, tinanong ko. What? So mga isot kalahating oras siguro na tayo, Seafood City. Baby, your Bel, farmer's wrap? Abo niya da. Ha? Ayaw niya na daw. Ayaw mo ng farmer's wrap? Anong gusto niyan? French fries? Sarap ng gusto niya sa buong. Hmm. Ang sarap ng pwesto ni Isabel. Oh. Kain, tulog. Ang haba ng tulog niyan, siguro 3 oras. Okay. Nagmamap ako. Seafood City. Go. Sa wakas, dito na kami sa Seafood City. Yan. Dala ko lang to sa sakyan. Ayun na yung dalawa. Iniwan ako. Ang ganda naman. Tagalog yung Tagalog yung pinapatugtog nila. Makakanta na kayo mag. Let's go, Bel. That's my favorite song. Ano, Bel? Go. Mamaya. Barbecue. Game po. Ano, Bel? Let's go. Gutom na. Jesus, sarap. Anong gusto niya? Sabaw.
May mga ano, tusok-tusok. Oh. Chicharon. Chicharon, barbecue. Tadi ano? Inihaw na pampano. Ako sinigang na pampano siguro, ano mami? Basta sama ka sa bawlang sama ko siyang Hmm? curry. Ano? Basta I'll think of it. Bel ay. Ano gusto mo, Bel? Bel, what do you want? Abo niya na dapat kakan. Hmm? So hindi mo pwedeng dahil magkakan. Which one? Ah, barbecue. Huh? Barbecue ang gusto niya. O sige, yan na lang po. Yung sinigang na baboy. Sinigang na baboy. Yes po. Ay, sige po. Tapos pork dinuguan. Ha? Sin mamaras ma dinuguan? I know. Eh, gusto Okay. ko right now. Tapos po rice. I know na magluluto siya dad, pero I love dinuguan. Dinuguan. Tagal na ako di nakita Kim yan eh. Sinigang na pampano. Oy, dalawa pala yun. Dalawa pala yun, isang order, dalawa. Ayos. Lasa lang gulay. So yun ano, tapos na kami kumain dyan sa Seafood City. So kami ay papunta naman ng Cross Iron. Idadalang kasi namin si Isabel sa Jollibee. Pakita mo daw Yan. yung cut niya. Ano yun? Ano yan? Ano yan? Yung paping-paping. Ay, popping. So yun, at punta naman tayo ng Cross Iron Mills. Yan. Ang ganda ng panahon. Buti na lang, mainit. Asan Isabel? Ha? Bass Pro, Cross Iron. Crow. Bass Pro. Pas crow. Yeah. Let's see the big fish. There's a big fish inside. Opo. Huh? Huh? You want to see the big fish? Opo. Ay, dali picture ko na kamuligay. Yan. Dali picturean ko kamuligay. Smells like what? Smells like moon. Moose. Dali ang outfit ko pang bahay. Pang bahay? Pang pantulog. Ha? Nakalimutan ko Ano? na sa big city tayo. Okay na yan. Wow. What is the bison? Bison. Gusto mo magsakay? Picture ka? Ha? Bawal ba? Bawal. Bawal. Ay, Amis namin si Isabel. Kawawa naman. na-appreciate. Na-appreciate niya. Oo. Little thing. Tuwang-tuwa eh. Oo. I think this one will be alak-alak. Ano yan? Wow. Di ko lang alam kung meron dito yung malalaking isda. Gusto ko ipakita kay Isabel eh. Ha? Ano yan? Ah, the plane. Propeller. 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 Tama. Yun oh. Wow. Ano yan? Why are you scared? Yan pa oh. Wow. Yeah, wow. It's moving. It's moving. Nakakatuwa to si Isabel eh. Ang ganda naman kasi dito sa loob ng Bass Pro Shop. Papa, see. Ha? Wait, may hahanapin lang si Papa. Yung pinunta natin dito. Look. Look. A fish. Aquarium. Wow. Look. It's a big fish. Right there. Look. It's Wow. very dangerous. Ha? It's very dangerous. No. It's salmon yan. Salmon? Lalaking salmon. Oh. Hi. Sabi mo, hi friends. Ang lalaki Nobel. Oh. Mga salmon ata yan. Yan. Ano? Nako, inahanap ko yung dalawa nandun. Bear! Wow! Ayun oh, bibi, loko, kuya oh. Ha? Bigay mo. Bigay mo, dali.
Nahulog ang chinilas. Here's Isabel. Here's Isabel. Why? Takot kami, Mr. Polar Ay, bear. gumana lang sa bear. Gumana lang sa bear. Marami pa dyan sa baba, oh. Wala yung kulay na gusto ko. Pero, magkano to? $10. Daddy, may Ito mga black. to. Ayaw to. Yan, mga black. Green, maganda rin. Sinasaktuhan. Yung Pilipino, daming binili kanina. Pag-bet ka pa. Kung sino man po yung Pilipinang nakilala ko kanina, sabi dun sa Bass Pro hat, $10 daw. Eh, yun pala, $14.99. Kaya binalik ko ulit yung mga sombrerong pinagkukuha namin kanina. Siguro isinauli rin na ate yun. Or baka pinanindigan na lang. Ano yan? Don't jump! Yung mga isda, ano? Ha? Don't jump! It's not real. Isabel, 1, 2, 3, and smile. Okay. Ang galing naman. Oh? Ang galing naman. Ha? Bawal anak, bawal. That's bawal. Gustong tumalon eh. Namiss na miss ang bata. Yeah! Beautiful place of Canmore. Hi. Diyos ko day, ang mga view parang normal na lang. Naandyan ang mga mountain. Hinahanap namin si na Tony kasi naglakad-lakad na sila kasi kami nababad kami sa mall. Amazing. Iba ang Daddy, first time tani may snow ano? Nice. Iba man ang feels ano pag may snow. Ay Daddy, may swimming pool palang digdi o. Nailing ko mga naka-swimsuit. Anong lugar kaya ni? School siguro ni. Ay, school siya Daddy. Feeling ko lang tsamba. Yan lang. For the next 4 days, yan ang view ta Daddy. Kananaskis Daddy. May nakalagay. Bakong maganda dyan. Hi po. Parang small, ano Daddy, small downtown. Hi po. Naglakaw lang sinda.
Grabe. Canmore. Spring Creek. Wow. This is Ay, gonna okay. be... Ano yung mga... Pond. Nadidigdi kita dati na ano, na Helen. Biro mo daddy, pagising mo yun ang view mo. Biro ba yan daddy sa ano-ano? Sa Philippines? Pag mamatata, well, kag naka-star ako sa Ginubatan, ang paggigising, ang view ko, Bulkan Mayon. Okay. I don't know. May pa nakastop pa sina daddy eh. Hello, Canmore. Nilalamig ng sobra si Mamaras ako taba na. Ha? Nilalamig ng sobra Malamig si pero Mamaras. ayos lang. Yung Ako parang... carry lang. Mm. Ang ubo ko kasi ang nakakabad trip. Tatlo may ubo. Ayos. Alas 6 na. Ay, mag-alas 7 na ba? Yes. Mag-alas 7 na pala. Ganda ng mga bundok, oh. Woo! Grabe. Comfortable without gloves. No. If you stop removing it, matatanggalad kang finger. Ito ka lang yung Ayun. May mga kababayan din tayo. Alam mo na, doctor mo na doon. Mama Ras, doon ka muna sa Hallmark card. Uy, ang ganda. Mama Ras, doon ka muna sa Hallmark card. Ay, dahil may ano na siya, may fleece na. Okay. Kasi hindi tatagalan ng blood niya. Ayos. Oh. Ikot-ikot kita sa Cebu. Oo, ang ganda. Oh, ito na sila yung mga kasama namin. Mga kasama namin, oh. Para tayong nasa movie, no? Oo, ang ganda. Ay, may nagpa-paragliding. Ayun nga, no. Paraglide pa talaga yan. Ayun nga, no. Lamig niyan. Lamig niyan, no. Okay. Para din na kita maghugas. Ano yung pinag-usapan nyo? Lulutuin. Si Mama Ras, may dala akong plato, Mama Ras. Seryoso? Hindi nakapulato? Oo, oh, disposable. Okay. May daddy, ano ka picturean mo kami? Akin na. Para kung gano'n nagbuhat lang daw. Ang ganda naman dito. Oh. Mama Ras. May nagpa-paraglide kanina doon, no? Ang galing. Tatabi kami. Oo. Okay na yung gano'n. Tapos tatabi kami. Mama Ras, halika. Come on, wait lang. Mag-atbang ka muna naman sa mga picture kita. Oh, yan. Hindi nga yung parano. Ay, mas maganda yung background ko. Si Isabel yung nakatingin. Okay lang yan. Yan. Tigay ko din sa pen. Nung isang araw, sila Kim ang minute namin sa Vancouver. Ngayon sila naman. Oh. Ito naman sa Canmore. So, magpaplano sila, mag-usap-usap sila mamaya kung saan ang punta namin bukas. O muna. Parang rinig ko ay magja-Jasper pa. Diyan na ito na ito. Ito yung unang gabi namin dito sa Canmore. Yeah. Ay, mabalik ng picture doon. Pwede man, picture mo kami doon. Ito na. Ang sarap ng lamig. Malamig siya pero ang sarap ng lamig. Oo. So yun, picture sila. O, mag-selfie daw tayo lahat, daddy. Ha? Oh, selfie. Bibili ka nga. Hindi mo para ano. Ano? Ano? O, sige, ano? Dati sa ano, sentro ng Naga lang. Okay, baka alam, ito baka close na. Mga papa. Ito, parang ano siya. Parang mix siya ng Vietnamese saka... Mami, tanda mo dyan tayo kumain? Last time? Diyan kami kumain last time. Ayun oh, para matry natin iba naman. Yan, gas. Ano yan? German. Oh. Ito, the local ano oh, lunch. Dami kasi pagpipilian eh. Haloy lang din nakaka...
Naghahanap kami ng makakainan. Para dito na kami mag-dinner. Para pagdating doon may kwentuhan na lang. Let's go. Yeah. Ano? Cold? Sky. Sky. Cold. Ano? Sky. Lapatserang bata. Sky. Ganda bibi ng mountain, no? Ha? Saan? Wow! Jingle bell line. Ha? Jingle bell line. Oh. Baba. Papa, hurry up. Ay, sorry. Pinapabilis-bilis ako. Isabel, ramen rashi. May pila? Rashi. May pila ata eh. Ay, pano. Puno. Maghanap ulit. Ang ganda naman talaga kasi ng bundok na. Ha? Nangungunsod na basang siring. Oh. Pang Christmas card. Ayos. Christmas. Papa, it's Oh. Christmas. Ha? Christmas. Not yet. Christmas. Not yet. Christmas. Ang ganda naman dito. Christmas. Merry Christmas. Uh-oh. Papa, Oh, uh-oh. oh, oh. Oh no. Oh no. Hulog Isabel. Oh no. So, Papa, dito ulit kami sa kinainan namin. Yung last time na pumunta kami dito. Woo! Oh, thank you. Yay! Wow! Mas, ay, maharang. And tantan ramen. Ya, ah? Tantan ramen. Oh. And then maybe. Sarap nito. Ay, simple lang. Isabel. Wawa man. Magdi-dinner muna kami. Tamang-tama to sa lamig sa labas. Moody. Uy, magpapansit bato pa. Magpapansit bato pa tayo. Bukas. Pansit bato. Kompleto kami. Takoyaki. Takoyaki. Takoyaki, mainit talaga yan. Ano bang takoyaki ba yan? Ayun, yes. Correct. May mga anghang octopus ng dami. Correct. Tapos pag kinakanon. Tom yum. Lamig sa labas eh. Tama-tama to. Do you like it? Gutom yan. This is bird sound. Ha? Gutom yan, no? Bird ham. It's yummy. Excuse. Mama would like Ang anghang, ano? Ang anghang nito. So ano ta? Parking ta? Bye-bye. Ha? Bye. Bye-bye. Ako ba na dati sa ano? Video train, no?
Yan, so nandito na kami sa inarkila nilang ano, di ko alam, Airbnb siguro yan. Hotel. Ano, ang tawag dito sa lugar na to, mamaya ilagay ko dyan kung anong tawag dito sa lugar na to. Buti na lang merong bakante doon. Diyan lang sa may gilid ng pool, ano. Merong bakanting parking. Kasi isa lang yung allowed na pwedeng i-park doon sa basement parking. So, pahinga muna, kwentuhan sila. Sigurado magdamag na kwentuhan yan, ano. Kasi matagal yan hindi nagkita-kita. Sila Joanna. Ayan yung unit, pero di ko alam kung saan ang entrance. Dito yung papasok sa ano, basement parking. Ano kaya to? Saan sila dumaan? May daan ba dito? Hanapin ko muna yung ano, parking.